sumuko. Sige. Alis ka sa loob ng katawan niya. Ayaw. Kilala mo si Kristo? Kilala mo si Kristo? Kilala mo? Kilala mo si Kristo? Ayaw. Alis ka na sa loob ng katawan niya. Kilala mo ba si Yesu Kristo? Amen. Kilala mo hindi? Kilala mo ba si Kristo? Di mo kilala si Kristo? Kilala mo ba si Kristo hindi? Ha? Kilala mo? Kilala mo ba si Kristo? Ayaw mo ko sagutin. Kilala mo ba si Jesus? Hindi mo rin kilala si Jesus. Babae ka lalaki? Sagutin mo yung tanong ko kung babae ka lalaki. Hindi mo alam kung babae ka lalaki. Ha? Matagal ka. Tao ka ba hindi? Tao ka hindi? Tao? Ayaw mo ko taga-kausapin. Kakausapin mo ko hindi? Tao ka hindi? Tao ka hindi? Sige. Mahihirapan ka lang dyan sa loob ng katawan niya. Bakit mo pinamamaga yung dalawang paa niya? Kilala mo ba si Kristo? Nainggit ka ba sa kanya nagagalit? Tao ka ba hindi? Ha? Tao ka ba hindi? Tao? Galit ka sa kanya? Ha? Galit ka? Ay, huwag mo akong tulog-tulogan. Baka matulog dyan sa loob ng katawan yan. Ano? Kakausapin mo ba ako hindi? Galit ka ba sa kanya? Ha? Galit ka? Babae ka lalaki? Yung totoo. Kilala mo siya? Pagkakilala kayo? Yung totoo! Ano? Tutulugan mo ako? Ayaw mo talaga magsalita kung babae ka lalaki. Pinagbibigyan na kita. Sagutin mo yung tanong ko. Ha? Ayaw mo? Ayaw. Tinulugan tayo. Ano? Kilala mo ba si Kristo? Hindi. Bubutasin ko ito tagililan mo pag hindi mo ko sinagot. Kilala mo ba si Kristo? Kilala mo hindi? Sa pangalan ng Ama. Ayaw mo? Amen. Magnetiko. Painitin mo lang ako. Kakalasin mo hindi. Kakalasin mo hindi. Kakalasin mo hindi. O, kalasin mo. Gamitin mo kamay mo. Kalas. Tapon. Tapon. Saan siya huwag mong tulog-tulogan. Baka matuluyang ang matulog dyan habang buhay. Kalas. Pinagbibigyan na nga kayo eh. Kalas. Magkukulang ka ba? Sagutin mo yung tanong ko. Magkukulang ba mambabara? Nainggit ka ba sa kanya? Nagagalit? Magkakilala kayo hindi? Kung hindi kayo magkakilala. Babae ka lalaki? Lalaki ka ba? Babae? Lalaki ka? O sige, kalasin mo. Kung lalaki ka pala, may gusto ka ba sa kanya? May gusto ka wala? May gusto ka ba wala?
Ay, gusto ka ba? Wala. Wala. Kinukulam mo to? Bayaran ka ba? Tao ka ba yung elemento? Mamili ka. Sasagot ka sa tanong ko. Makakawala ka ng walawalhati dyan. O pahihirapan kita sa loob ng katawan niya. Isang tanong, isang sagot lang. Lalaki ka, sinabi mo na. Ikaw ba yung mangkukulam? Mambabarang ka ba o ano? Magdarasal. Sagutin yung tanong ko. Babae ka ba lalaki? Ha? Pag hindi ka talaga uminto dyan, kakalasan kita ng hininga. Kalasin mo lahat. Kalasin mo nilagay mo sa dunya. Kalas. Huwag mo nang bigatan ng katawan yan. Pahihirapan kita ng gusto sa loob ng katawan yan. Sige, kalas. Bayaran ka ba hindi? Ikaw ba yung mangkukulang magdarasal? Sagutin mo ang tanong ko. Ayaw mo ko sa kausapin. Mamimili ka. Pahihirapan kita o kakalasin mo? Kalasin mo. Lahat yan. Matagal mo na ba yung ginagawa? Matagal na? O sige, magkano binayad sa'yo? Ikaw ba yung personal nagdarasal dito o binabayaran ka lang? Ha? Binabayaran ka lang? Sagutin mo yung tanong ko, binabayaran ka lang o ikaw yung personal nagagalit dito sa taong ito? Binabayaran ka? Magkano binayad sa'yo? Magkano ngayon binayad sa'yo? 20 mil, 50 mil, 100,000, 50, etc. 20. Ilan? Magkano? Kung bayaran ka, ilan? Kalasin mo yan. Ayusin mo. Sige, kalas. Bilis. Kalas. Kalas. Kalasin mo. Binabayaran ka. Kalas. Bilisan mo. Kalas. Ayaw mo kasi kalasin ng mais eh. Kalas. Magkano binayad sa'yo? Tagasan ka? Kapampangan ka ba? Mindoro. Mindoro. Sa taga Mindoro ka? Sagutin mo yung tanong ko. Kapampangan ka, Mindoro? Magdarasal? Magkukulang? Tagasan ka? Tagasan ka? Saan? Ayusin ako po! Tagasan ka? Isunod mo yung katawan niya! Tagasan ka? Magkano binayad sa'yo? Magkano binayad sa'yo? Magkano? Para pahirapan mo yung taon niyan. Wala kang awa. Eh, kahirap-hirap ng tao sa mundo. Magkano tinanggap mo? Sa magkano nag-utos sa'yo? Sagot? 10,000? Tagasan ka? Kapampangan, Mindoro? Taga Mindoro ka? Gagay kalas. Lalaki ka, ilang taong ka na? Ilang taong ka na? Magkukulang. Taga Mindoro. Ilang taong ka na? 50, 100. Ilang taong ka na? Ilang taong ka na? Ayaw mong tagak sagutin. Sa pangalan ni Jesus. Ilang taong ka na? Maniwala ka sa akin, pag iniihip ka, lalong iinit ka. Ilang taong ka na? Ilang taong ka na? Okay, talas. Ayusin mo katawan niya. Para hindi kita saktan. Okay, tanggal. Kaano-ano mo yung nagbayad nito sa'yo? Kakilala mo lang siya, kaibigan mo siya, o inutusan ka lang niya? Magkano na kayo? Magkakilala kayo, hindi? Sagutin mo yung tanong ko. Magkakilala kayo? Ha? Matagal mo na ba itong dinadasalan? Matagal na ba matagal mo na itong dinadasalan? Ha? Ayaw mo talaga magsalita? Talagang gusto mo yung nahihirapan ka sa loob ng katawan niya, ha? 10,000 ang binayad sa'yo. Matagal mo na tinatrabaho to. Ha? Matagal na. Matagal mo na ba ito tinatrabaho? Ayaw mo ko sagutin. Hihipan ko to, liliyab to. Isa, sa pangalan ng Ama. Dalawa, sa pangalan ni Jesus. Ano? Ayusin mo sunod. Sunod mo katawan niya. Pag hindi mo sinunod ang katawan niya, pahirapan kita. Nakalasin mo hindi. Hito mo yung katawan niya. Kalas. Magkano binayad sa'yo? 10,000, di ba? Magkakilala ba kayo nito?
Sagutin mo yung tanong ko. Hindi? Basta binayaran ka. Babae lalaki nagbayad sa'yo. Babae lalaki nagbayad sa'yo. Babae, sige ka lang. Huwag mong likutin ang kamay niya. Masasaktan ka lalo. Ano, gusto mo ihipan ko nito? Pag sinabi kong lagyan to ng apoy, liliyab ka. Hindi ko na ginagalaw yan, tanda mo. Ikaw lang gumagalaw. Ala. Taga saan yung nagutos sa'yo? Taga Mindoro? Ha? Sagutin mo tanong ko. Ha? Taga Mindoro? Pampano itong dasal ng ginagawa mo? Ano to? Pampalumpo? Pampawala ng pag-iisip? Malay ko kung anong ginagawang dasal mo. Ito ka nagdarasal eh. Pampano yan? Pampano nga? Pamaitin ng ulo? Sasagutin mo ko hindi? Ayaw mo ko sagutin? Ayaw mo? Pampano yan? Ayaw mo ako kausapin. Sige, ikaw mapilit. Kalasin mo yan. Bisa mo. Ubus, lahat. Lalaki. Ang gawin natin dito. Tiguking na lang natin. Pinapagod niya ako eh. Halas! Gusto ko malaman kung sino nag-uutas dito eh. Bakit gusto niya itong lumpuin eh. Kalasin mo, lahat. Busin. Matagal mo na? Isang taon mo na ba ito dinadasalan? Matagal ka na ba nagsisimula magdasal sa kanya? Sagutin mo yung tanong ko, taga Mindoro. Ha? Matagal na? May isang taon mo na ba ito dinadasalan? Huwag kang magtulog-tulugan, baka matuluyan ka matulog dyan. Ayaw mo taga ako sapin. Amin. Kaya lang. Umina power eh. Lalakasan natin ng konti. Sige, tara. Ubus. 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 Bilis. Bilisan mo. Meron pa wala na? Wala na. Matagal mo na ito dinadasalan. Tao na. Ha? Huy! Kinakausap kita, matagal na. Ano, bakit mo siya kinukulam? Bakit mo siya dinadasalan? Ano daw personal ng galit ng tao nito? Bakit mo tinanggap ang kanyang offer na 10,000? Bakit mo tinanggap yung 10,000 na offer niya? Para dasalan to. Bakit daw kasalanan ng tao nito sa kanya? Tinatanong kita. May personal siyang galit dito sa babaeng to? May gusto ba siya sa asawa nito? May gusto ba siya sa asawa nito? Wala. Wala. Wala siyang gusto. Basta pinapakulam niya sa'yo. Pampaning dasal na para pamamanhid ng pa, tsaka pampapalaki ng mga pa, tsaka ano pang sakit na nilagay mo. Pampano yan? Inutos ba sa'yo na lumpuhin ito? Sagutin mo yung tanong ko. Inutos ba? Ikaw lang ang gumawa. Bahala ka na. Basta binigyan ka ng 10,000. Matagal na. Ha? Ayaw mo ko kausapin. Sige. Wala ka kakwenta-kwenta kausap. Ayaw mo taga kausapin. Sige. Kahit sa ayos sa gusto mo, tatawagin ko rin yung nag-utos sa'yo. Sa pamamagitan ng pagsamit ko sa inyong pangalan, Panginoong Jesus, Amang Nazareno, humingi po ako ng pahintulot na ibalik sa kanya ang lahat ng dasal na ginagawa dito sa taong ito. At pahintulutan niyo po ako na bawasan ang kanyang kakapihan at kapangyarihan upang tanggalin ang lahat ng negatibo. Sa ngalan ng Ama at ng Anak at Espiritu Santo. Amen. Next time na natin tawagin yung nag-utos. Hindi kakayanin ng asawa mo. Masyadong tumawid tayo ng dagat. Pero wala na yun. Yan. Wala na yung kukulam. Wala. Kaya gumalaw. Anong pangalan niya? Maricel Salazar. Ano apelido? Salazar, no?
Sayo, Marisol si Sayo. Sayo sa lantik na. Ihanda niyo yung tubig niya. Siyempre. Para makabalik agad yung lakas niya. Takpan yung camera. Di pa mo. Takpan pala. Amen. Balik sa iyong katawan lupa sa pangalan ni Jesus. Amen. In Jesus' name. Sandal. Yan tubig. Ano pangalan mo? Ilan taon na? Babae ka lalaki? Saan ka nakakita? Ay, saan ka nakakita? May nakita ka ba liwanag, Madeline? Inumin mo muna. Inhale ka muna. 3 beses bago mo inumin yan. Para makabalik agad yung lakas mo. Okay na. Pwede na. Three times. In Jesus' name. Amen. Tingnan mo yung paa mo kung mabigat magang. Magang na. Pikit. Natural lang. Pikit. Gumang na yung kamay niya. Wala na. Kanya, mabigat eh. Para akong nakikipagtalo dito eh. Magang na. Wala na. Wala na. Magang na eh. Oh, parang papel na. Kanina mabigat. Sabi mo yung Jesus name. Pagpag mo pa mo ulit. Magang mabigat. Tingin mo ulo mo kung mabigat na sakit. Ako, kinukulang ka ng taga Mindoro, 10,000. Sabi mo, lalaki ka. Sinabi mo ba lalaki ka? Sabi mo, nagbababayad ka ng 10,000? Wala siyang alam. Kinukulang siya ng taga Mindoro. Kasi nasa Pampanga kayo eh. Ako. Kaso hindi mo kakayanin eh. Kukunin ko sana yung nag-uutos. Kaso sinasabi ng Diyos, hindi niya kakayanin masyado. Masyadong mainit yung ginawa ko sa kanya. Nabigyan ko kasi agad ng lakas yung buong katawan niya. Kaya humihina. Okay na. Ano pakiramdam? Okay naman ako. Okay na. Salamat sa Diyos.